Hi guys, welcome back. Si Inday nakapaggala na naman po. Nandito po tayo sa Lucban, Quezon. Napamasyal na naman tayo. Aakyat po tayo mamaya doon. Doon. Aakyat po tayo. Samahan niyo po kami ulit. Opo, mamaya na lang po. Thank you po. Wow, parang ang dami po ng tao. Ang sabi po nila, ang kamay daw po ni Jesus ay nakakapagpagaling ng karamdaman. Kaya daw po talaga ito dinarayo. At bukod pa po doon, syempre makikita niyo po sa taas yung huge statue ni Jesus. Ayan, kung nakikita niyo po. At bago niyo daw po yan maakyat, ay kailangan niyo daw po muna yan akyatin ng 300 steps. Nakakapagod po yan hanggang doon sa taas. Tara na! At syempre po, ang pinaka-importante sa lahat, tayo po muna ay magsisimba para makapagdasal at makapagpasalamat po sa ating Panginoon. Yun po ang lubos na mahalaga. Daming tao. Ayan. Simbahan. Ayan, sarado po sa kabila. Kaya aakyat po na lang po kami. Siksik na lang po tayo dito. Hindi pwede, sarado. Sarado daw po doon sa kabila. Kaya dito na lang po tayo. Kaya hindi po tayo makadaan. Ayun na lang po ay aakyat. Shade, kaya mo pa? Siksik, pero kaya ko. Ang siksik daw po. Pero kaya niyo pa? Kukuha po tayo ng video mamaya pag nandun po tayo sa taas. So sa ngayon dahil siksik po ay mag-tiis po muna tayo. Hindi muna ako kukuha ng videos. Mamaya na lang. Yan, so kami po ay hindi na. Unahan ako. Hindi po kami aakyat dahil sobrang dami ng tao. Doon na lang po kami sa baba. Hindi po kami aakyat, marami tao. Oh, pwede aakyat kayo doon kasi nakapunta na kami doon sa taas eh. Marami kasi tao guys. So, kasi linggo po ngayon, kaya maraming tao. Doon sa tutok. Ang dami umaakyat. Bumaba na po kami. Hindi na po kami pupunta doon. Ito na lang tayo. Yan. Kasi ang daming tao doon. Tingnan niyo po oh. Na lang tayo. Fishing well. May fish? May meron. Ito. Maraming koi. Hindi ka lang po alam kung ayan, so dito po tayo sa wishing well. I-shoot doon po sa banga yung coins. Si daddy ay susubok. Di pwede ba sa taas o sa butas lang? Sa butas. I-shoot mo doon sa butas. Sige nga di. Si daddy ang titira. Ah! Di, sa'yo pa di. Meron dito, wait. Wait, go. Muntik na. Oh, si daddy ulit. Ooh! Hindi nakashoot. So, dito lang po tayo sa baba. Hindi na po tayo umakyat doon. Doon! Ayun, doon po tayo dapat aakyat sa taas. Kaso maraming tao. So, pinili na lang po namin na dito kami pumunta. The Ten Commandments, J. Di ba nililesson ko sa'yo to?
Ayan. So, dito po tayo sa may 10 Commandments. Dati po ay memorize po namin yan nung high school kami. Pinapamemorize po sa amin yan. Yung si Daddy busy oh. So, ito po nga sa likod ko. Ayan. So, yan po yung replica ng Noah's Ark. So, ang itsura daw po dyan sa loob ng Noah's Ark ay two-story housing. Yan. Two-story structure ng housing. Yung koi. Yung koi. Pupuntahan nila yung koi fish. So, ayan. Noah's Ark. Yan o. So, yan po yung front ng Noah's Ark. Tapos, nandito na po tayo sa mayroong, may koi fish. Oh, ang laki ng koi fish. Mamaya papuntahan muna natin. Wow. Oh. Koi fish. Good luck pag mahulog po yung phone natin. Ang lalaki. Ano, madaming isda. Kylie. Dito pa ako, mama. Koi fish. Ito, oh. Typical din. Koi fish. Koi fish. Hindi yan yung binhip mo. Malaki yan. Hi! Napagod sa lakwatsa si Inday. Iniwan na ako ng mga kasama ko. Nakakapagod po mag-ikot doon. Lalo na po siguro umakyat doon sa taas ng kamay ni Jesus. Ayan. So, yan po muna ang ating video for today. Uuwi na si Inday. Sana po ay na-enjoy niyo po ang ating video ngayong araw. Ingat po kayong lahat. Maraming salamat po.